This immigration update is brought to you by Reeves, Miller, Zhang, and Diza, a professional law corporation. Joining us once again, see si attorney Flomi Diza, all the way from San Francisco, joining us here in Los Angeles. Maraming salamat, attorney. Thank you. G It's great to be back. Thank you. Uh, all right, thank you. Uh, pag-usapan natin itong VAWA, Violence Against Women Act. Dahil pinag-usapan natin yung mga various lawful ways of being able to obtain legal status here in America. And you did mention this, pero gusto natin pag-usapan in detail kung ano bang ibig sabihin yan. At hindi lang po babae, ang kasama diyan ano? Totoo yan. Ang uh, pagkuha ng green card through a family base, ano through, through marriage for example, kailangan natin ng cooperation ng US citizen. Mm. Pero if the uh, applicant ano, yung beneficiary is uh, um, was subject of battery or extreme cruelty ng US citizen hindi niya kailangan ng cooperation ng US citizen niya asawa. Mm -hmm. But remember that th there are several factors to uh, remember ano, doon sa pagfile ng ng battered spouse. Okay. Unang-una, dapat i-prove ng mga mga victims that they are subjected to extreme uh, cruelty or battery. Now remember ji ang uh, extreme cruelty or battery hindi lang physical abuse lang. Hindi lang yung binubugbog, sinasampal, oh, oh. You know, binabalibag, and that happens all the time. And madaling i-prove yan eh, di ba? Merong hospital records, may police report. Mad napakadaling i-prove yan. But also it does apply to mental, psychological, emotional, even financial abuse. Meron tayo yung kababayan na tinatakot siya kung ginagamit yung kanyang immigration status na, oh, matagal ka ng TNT, pag hindi mo gawin ito, di ba, ipapadeport kita, hindi kita tutulungan, tapos tinatago yung mga Philippine passport, tinatago yung entry documents, you know, those are also, you know, emotional abuse. Th those are Uh, reach the level of tinatawag nating extreme dahil tignan mo lang paano ka makapagtrabaho. Hindi ka na nga finafailan ng, ng green card. Diba? Tapos kinikip pa niya, hinuhold pa niya yung filing mo. So that also applies to what we call extreme uh, emotional and mental abuse or financial abuse na trabaho ng trabaho, TNT na nga. Or, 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 sorry, undocumented na nga. Uh -huh. Tapos, um, uh, hirap pang makahanap ng trabaho. Pinatiyagaan niya kung anong trabaho meron pinapaasa sa lahat ng expenses. Yes. Di ba? So, that's also financial abuse. But, they also have to prove, G, that the relationship is legitimate. Okay. Hindi po kasi sabihin mo na, oh, subjected ng abuse ako, but they have to prove that they have also a bona fide relationship. Either nag-file uh, sila ng taxes, meron silang uh, joint accounts, mm -hmm. di ba? meron silang mga photos together, vacation together, and, mo and at the same time, also i-prove din ng mga applicant that they are a person of good moral character. Ayon. Now, iyan, hindi mo kailangan ng affidavit o support ng kahit kanino man, right? kahit sa petitioner o kahit kamag-anak, exempted sila sa affidavit support. Mm -hmm. And they are able to get the green card once the, this battered spouses is approved. And a lot of uh, kababayan natin, dito nag-avail kung walang ginagawa, ayo gawin, right? nang mga US citizen na lang asawa na i-file ang green card and remember ang abuse din, parang yung sinasabi sa client niya yun, na yung single act or yung multiple acts na maliliit, mm -hmm. di ba yung pinapansin yung pagluto mo, you know, napansin lahat yung small things na kaya minumura kanya oh, oh. small stuff like kind of normal sa mag-asawa pero yung palagi na lang di ba that you that, that you feel like you know down oh, and oh. depressed, yeah, that reaches yon or oh, that reaches level of abuse okay That's very good to know for ating mga kababayan na nanonood. Pag-usapan natin itong human trafficking dahil marami tayong naririnig na mga kababayan natin na nagtatrabaho na yung mga wage theft nila. Ibig sabihin po, yung dapat na kailangan bayaran sa kanila, hindi sapat dahil ginagamit yung status nila bilang maliit ang bayad sa kanila no? Yung yeah, magandang topic to J, uh, hindi lang human trafficking discussed natin yung victim of crimes later on no. Oh, oh. Yung human trafficking, ang consideration yun, J is that uh dinala ka from the Philippines or sa home country mo mm. to work in the United States mm -hmm. as either, you know, yung H1B petition halimbawa as an accountant, mm -hmm. yung palang binigay na trabaho sa iyo is let like a domestic help. Mm -hmm. or or, uh, Maraming ganyan uh, kasi oh. alam natin bilang Pilipino and this is a relevant topic today no bilang Pilipino uh, lumaki tayo ng marami tayong uh, tumutulong sa atin sa ating kababaihan, uh, sa, sa ating uh, bahay no yeah. sa so marami tayong mga kasambahay mga katulong tapos uh, pumunta sila dito sa Amerika bilang etong trabaho nila dapat bakery worker lang di ba exactly. tapos biglang pinaglilinis na ng toilet mm -hmm. ginawang katulong Totoo illegal 'yon ano. Uh, ah yeah, illegal 'yon pwedeng uh, mag, mag uh, file ng uh, you know, human trafficking. Mm -hmm. Now if you remember there was this internet sensation na uh, recently lang yung My Family's Slave if you Yes, yeah, so maraming maraming That's tao na, oh, oh. na hindi lang noon kundi hanggang ngayon kasi yung mga dinadala dito hindi lang mga nannies o mga katulong no na, na, na human traffic but also professionals. Yes. Uh, you know na dinala dito as H1B magnatrawas uh, accountant pero 24 hours naman yung alam mo yung almost 24 hours kayod kalabaw na sinasabi, mm -hmm. di ba? Na walang tirahan, maliit yung sweldo, hindi yung pinamis. Mm -hmm. But remember sa mga kababayan din natin na dapat dinala kayo dito. Hindi yung tipong nandito po kayo, nag-undocumented nag, uh, na, then hinire kayo, tapos mayroong kind of... Um, uh, tawag problem with the wage, hindi po magpo-fault sa trafficking yon Trafficking in the sense that they, you, you were lured, di ba? Yes. Na pumasok sa Amerika, binigyan ng magandang, uh, you know, trabaho, pero hindi naman natupad. So mm -hmm. yun yung human trafficking. Mga kababayan natin, pwedeng kumuha sila ng visa kahit na merong, merong fraud sa kanilang pagkuha ng visa o merong konting criminal conviction na papatawad yun. Okay. If they are able to get that T visa. The T that, visa, or trafficking okay. visa. Okay. Yung, yung uh, U visa G, that's also very relevant kasi ito yung victim of crimes. Yung very common sa akin pala yung kinukunin sa mga kababayan natin is that mayroon client naglalakad sa uh, station ng BART, yung tinatawag natin na trend sa amin. Ano? Uh -oh. Merong tumutok sa kanya ng barel at kinuha yung cellphone. Wala naman nangyari sa kababayan natin dahil alam mo yon binigay naman yung cellphone. Uh -oh. But he cooperated with the apprehension and persecution ng tao. So ang ginawa niya, alam mo yung iPhone ngayon, diba yung find me. Oo. So, uh, tinignan niya sa computer at tinawag niya ang polis and they were able to trace kung sino yung tumutok sa kanya ng baril. And that's robbery. Right? That's yes, a robbery. Pero miski wala siyang papeles at ninakawan siya ng cellphone dahil tumulong siya sa polis para Para mahanap. Oo, Oo. Takakuha siya na na ng papeles? -Visa at green card holder na siya ngayon. Wow! Yung mga ganyan, sa mga kababayan natin na sinasabi natin na marami sa inyo na wala pang papel, sit down with the attorney you never know. Wow, ang galing. Yeah. Okay, attorney Flomi, marami pa tayong pag usapan. Let's go to break. We'll be back with uh, attorney Flomi of Reeves Miller, Zhang and Diza.